balita kay mensahe ti Christmas, Pastor. Merry Christmas kada tayo amin. Pudaan muna nga napigsa ti boses ko. Okay? Da kami iti audit committee kano. May sunod na rin. Buresh, hello. Wow! Merry Christmas and Happy New Year! Hello. Awit niya to, Mayura. Ada ako na. Oh, may sumusama. Teka, Belinda. Pasumadan tayo ni Apo Chairman. Greetings. Bueno. Merry Christmas to all! Ay kasi. Ministro. Laitanin. Hindi pa nagkakaol di ubing di abalang nga mahaan nga may apply da ito di jay. Dapat tadugsakan di bakit dagiti nagkaol nga ubing di ko na dagiti ubing. Bulong ti apatot Paskwayo anaimot. And all the time! Well, nakaimbang kami nga apot Diyos ka na tayo. So, Merry Christmas and Happy New Year! Daidi. Si nangruna nga makaayaban tayo ito'y kakabsat sa team building kunada. Kapag kumataawan. Itibiyang mi nga kamang ti Board of Directors. Merry Christmas! Orayan mi ti Christmas bonus mi. Nagan staff, iti All Central Multipurpose Cooperative. Agyaman kami iti nga Christmas bonus mi. Kat orayan mi di may ka-14 bonus mi. Kat gabot ikaw. Pukaw tayo ito Merry Christmas. 1, 2, 3. Merry Christmas! Thank you. Sakbay nga merienda tayo. Nag-asa tayo tatangal daw. Ang kanayon tayo nga ililaywon, iti may isa nga devotion, awan mo tigon daway no daddo madagit kakadwa tayo nga pastor. Tat itangal daw, pag natay pasit, tatunggan tayo iti devotion nga itauluan ni Pastor Samuel. Yung pagkapasko si tunggal may sa website. Nagsakit na makita ka classmate. Idamag ko, hindi ka sakmulan. Hintay makita ka na tayo. Kan ganyan kumay dyan ay balayaw. Kabuta may sakmut ka pastor. Statement di Biblia nga kahit wala nga i-share kada kayo. Dahil siya'y familiar ka amin. John 3:16. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whosoever believeth on Him shall not perish but have an everlasting life. Nang ibaon mo, tibugbugtong anak mo, nagbalin na Misaya, uno Kristo. Puon ti isalakanan, puon ti palintigan mo iti sanguan. Ati, iti dahi na yung baon mo. Erwar na, pinggan na, kutsara na, daytoy. Sinagsok ko yung sagsakalita ilong katak. Sa kabilang bangir, oh my kayo, dito'y unag. And heaven nature see, and heaven and nature see. Heart thou herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth
Milyon ni Daniela. Awa, nagbabalikan. Milyon. Ang Paska ay samapat, tayo ay managsawat ng magagandang hamag dahil sa Diyos ang pag-apat. Ay, oh! Ready? Blow! Wis na. Yun na, ano? Awan sa pisan. One. Walk, stop. Kaya ang puti no stop, siyempre, ang sipot na gitan nakatugaw, katun kayo. Imistro ta na lang ang sipot. Mistro ta ako. Mega mistro, oh, sipot ni mistro. Merry Christmas! Merry Christmas! Walk! Stop! Awanan na ta 500 darway minus 0. Merry Christmas! Merry Christmas! Stop! Merry Christmas! Stop! Merry Christmas! Naawat kami na amin na ito nung dahil nakaawatan ng stop po ng glass. Mali yung mic ko. Baka may met yung katan. Katan. Padasan mga ikatan. Ah, tingnan nyo. Walk, stop. Stop! Walk! Stop. Ang kita ka dyan, puti. Merry Christmas! Merry Christmas! Stop! Merry Christmas! Kaya ka yung stopan? Walk! JJ! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Walk! Alam mo, habang sa sito, lalaing yung anak ko. Sabay sa natin ni Oh, ready. Dipinis lang yun, iba itong di ko Tunggaw mag-trade. Oh. Ready. Start. Go. Mangan pa yun ang ngarud. Awan. Awan di mabis mga mangan siya kaya. Pastor Victor. Peter S. Suka. Siya
lang kayo sa apat.